Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. High school tayo dati, nang una kitang nakita sa kantin. Nakikipagtawanan at nakikipagkulitan sa mga kaibigan mo. Yung mukha mong napakaamo at mga ngiti mong nakaka-good vibes ang bumihag sa puso ko. Oo, alam kong mga bata pa tayo noon at ika nga nila, puppy love lang naman. Pero noon pa man, alam kong sigurado na ako sa'yo. Weird, diba? Pero ito nga, magkaklase pala tayo. Ang swerte ko, diba? Lahat na lang ginawa ko para mapansin mo ako. May patanong-tanong pa ako kung ano yung mga assignments, yung mga projects at kung ano-ano pa. Hanggang sa naging seatmates tayo. Chinika-chika kita nung recess, sabay sabi ko sa'yo, "Uy, nakita mo ba yung cellphone ko? Paki-miss call naman, no?" Yes. Agad mo namang tinawagan yung cellphone ko. Nasa bulsa ko lang pala yung phone ko. Pero ang totoo, sinadya ko lang yun para ma-save ko ang number mo. Nagsimula na tayong mag-text. Magtawagan halos gabi-gabi. Mabilis sa mga pangyayari. Pagkalipas ng ilang buwan, naging tayo na nga. Naging masaya tayo sa isa't isa hanggang nakagraduate tayo ng high school. Pumasok tayo sa iisang school ng college. Business Administration ang kinuha mong course at HRM naman ako. Despite sa busy nating schedules, may time pa rin tayo para sa isa't isa. Noon pa lang alam kong sobra talaga yung faith mo kay God. Napaka-active mo sa church. Pag narinig to ng anak ko, sasabihin niya sa akin, "Church, ma? Church?" Take 2. Napaka-active mo sa church at pati ako, na-impluwensyahan mong mag-join sa youth group ng church. Hindi naman ako nagsisisi kasi si God ang naging sentro ng relasyon natin. Bilib na bilib ako sa'yo sa pag-manage mo ng time sa lahat ng activities mo at sa akin. Hanggang graduate na nga tayo ng college, another goal na naman ang na-achieve natin together. After 5 years, ito na. Dumating na ang panahon. June 2019, nagpaplano na ako ng wedding proposal. Nilapitan ko ang mga kaibigan mo, kabilang yung kaibigan mong naging madre, kasi gusto kong maging memorable ang proposal ko sa iyo. Pero November 2019, hindi ko in-expect ang naging desisyon mo. Bigla kang nagbago. Nawawalan ka na ng oras sa akin, lagi ka nang nasa simbahan o sa mga kaibigan mo. Yung pala may ibang priority ka na. Bigla akong nanlumo. Kasi ready na sana ang lahat. Bibili na lang ako ng singsing. Akala ko ba gusto mong bumuo ng isang masayang pamilya kasama ako? Ilang beses kitang tinanong kung sure ka na ba talaga sa akin at sinagot mo naman ako ng 100% na oo. Hanggang yung oo mo, naging maybe na. Hanggang sa iba na ang pinili mo. Si Lord na at hindi ako.
Sobrang sakit kasi sa 13 years natin, never naging issue ang ganyan. Sobrang sakit kasi alam kong wala na talaga akong magagawa kasi nga si Lord na yan eh. Si Lord na magiging priority mo at need mo na akong i-let go. Ano pa nga bang magagawa ko? Si Lord ang karibal ko sa'yo. Si Lord ang naging third party sa relasyon natin. Gayunpaman, unti-unti ko na rin tinanggap ang lahat ng nangyayari. Masaya na din ako kasi matutupad mo na talaga ang pangarap mo na mag-serve kay Lord full-time. Akalain mo yun, may ex akong madre na ngayon. I still love you so much, my precious gift, my baby G. Sa huli ay hindi pa rin naman ako lugi dahil alam kong nasa maganda at maliwanag na direksyon ka na. Naniniwala ako na sa love life mo ngayon with the Lord, hinding-hindi ka masasaktan. Ako po si Christoph, isang tambalanista, at ito ang love story ko. Always your number one. FM radio station. Love radio.